Hi guys, good morning. Hintayin lang natin yung 10:15 para sa official start ng ating programa. Humina na ho yung bagyong si Emong at ibinaba na yung signal number 1. Hindi na ho signal number 1 sa Pampanga. Wala na hong signal na umiiral ho dito sa lalawigan, Pampanga. Yan ho'y kapapasok lamang na balita. So magandang development yan mga kabalen. Good morning po sa inyo. Isang welcome development yan. Kasi kagabi nakita natin hanggang kanina madaling araw ay talagang bugbog yung ulan. Sinabayan pa ng malakas na hangin. Kaya naman ito mga kabalen, isang magandang anunsyo mula ho sa Pag-asa na ito nga humina na yung bagyong si Emong. At wala na hong umiiral na signal o yung tropical wind cyclone signal dito ho sa atin sa Pampanga. Meron host dyan sa Tarlac at ilang bahagi ng Zambales. Ayan, isang Tarlac, Zambales, Nueva Ecija, Aurora. Ayan, yung signal number 1. Ilang mga lugar dyan, mamaya babanggitin natin. Pero dito ho sa Pampanga, yan, hindi na ganon. Wala nang signal number 1 na nakataas po dito sa atin sa Pampanga. Kumusta ho kayo? Bungad na ka, kuya. Sabi ng Felix Barrios, kuya, pamigbalik. Magadwaning Aldo. Magadwaning Domingo. Mimingat pa na, kuya. Putang kawaran talaga, makanya, nuso po yung kuku, yung sipon na arabin. Salamat po, Mayor King Lingap lugubdiwa ng Regina Pineda Manalo. Ayas nung kitayang comment na ini kitang kang Mayor Diman kitang video ng Mayor Dimanan din. Kumusta ko po, Ma'am Regina? Mimingat kayo po pane. Kung Felix, kumusta ka mimingat? Itandalan kiyan tulid yung mayari na anong balita kiyan? Aliya pa September pa ka no? September pa mo, yan. Opo, I'm talking about yung Maimpis, yung Maimpis Road. Yung kalsada ho dyan sa tapat ng Diosdado Macapagal Regional Government Center. Sige mga kabalan, hintayin natin 10:15. Magbabalik po ako para sa opisyal na simulan ng ating programa. Live ito sa YouTube. Share nyo rin ho sa Facebook at siyempre sa ating sa TV. Napapanood din ho ito kung gusto niyo manood sa mas malaking screen. Live ito sa Signal Channel 115. Nationwide yan, nationwide. Luzon, Visayas at Mindanao, napapanood po ang CLTV 36.
Muli, isang magandang umaga ho sa ating lahat. Welcome ho sa ating programang CLTV 36 Newsstream. Ako po si Justin Dizon, maghahatid po sa inyo ng balita't impormasyong mapagkakatiwalaan, balita't impormasyong makatotohanan, at balita't impormasyong may paggagamitan. Ito po ang pangako ng CLTV 36 News and Current Affairs sa ating dumadaming followers, yung pong mahigit 1.8 million followers natin sa social media, partikular na sa Facebook. Maraming salamat pala sa lahat po ng mga bagong nag-follow sa Facebook page ng CLTV 36 News. Kasi minomonitor ko nung ito mula po nung masalanta tayo ng habagat, yun hong dating followers kasi nasa 600,000 o 601,000. Ngayon umakyat po ng 605,000. So patuloy ho yung paghahanap ng impormasyon ng ating mga kababayan at nahanap po ang CLTV 36. Salamat ho sa inyong patuloy na pagtitiwala at syempre pagbibigay din, pagbabahagi rin ng inyong kwento dito po sa inyong TV station dito sa Central Luzon. Wala pong iba, CLTV 36. Maraming salamat po mga kabalit. Ito, balita tayo. At silipin muna natin yung briefing ng Pag-asa kaninang 5 a.m. para malaman natin kung ano yung maging galaw ni Bagyong Emong. Pero gaya nga ho ng aking binabanggit, ito magandang balita mga kabalen, hindi na tayo na papailalim sa signal number 1 as of 8 a.m. yan dun sa latest weather forecast ng Pag-asa. Anyway, alamin natin yung magiging galaw ng bagyo. Ito ho yung eto mga kabalen, yung 5 a.m. forecast ng Weather Bureau kaugnay ho nitong binabantayan nating mga weather disturbances o tayong mga senaryo na nakakaapekto po sa kondisyon ng ating panahon. Siyempre nandiyan pa yung habagat at yun nga yung pagpasok ho nitong bagyong Emong na naglandfall kagabi dyan ho sa Angno, Pangasinan, alas 10:45 ng gabi ay naglandfall. Kaya naman yung mga kababayan din natin sa Tarlac, sa ibang bahagi rin ng Northern Pampanga, ramdam din nila yung hagupit at tapungawsandang biyong ningangin na itang umuugong yung hangin. So ito po yung 5 a.m. forecast ng Pag-asa, and then mamaya I'll be sharing with you yung latest advisory, yung 8 a.m. kasi later on during our program, aabutan naman natin yung 11 a.m. And if not, we'll be sharing it dun sa atin pong Facebook page para makita rin ng ating mga kababayan, dahil lalong-lalo na state of calamity pa rin ho ang lalawigan ng Pampanga, ganyan din sa lalawigan ng Bataan. Magandang umaga, Pilipinas. Narito po ang latest sa lagay ng ating panahon. At update muna dito kay Bagyong Emong. Huling nakita yan sa karagatan ng Bangar, La Union, Pangasinan, o Bangar, La Union. At taglay nito ang lakas ng hangin umaabot po sa 120 kilometers per hour near the center at pagbugsong umaabot po sa 165 kilometers per hour. Ngayon ay kumikilos ito sa direksyong Pahilagang Silangan sa bilis po na 20 kilometers per hour. At inaasahan natin, base po sa ating forecast, ngayong umaga ay maglalandfall ito muli dito po sa Ilocos Sur at La Union. So matinding paghahanda ang ating inabiso sa ating mga kababayan. And upon making landfall, bahagya pong hihina itong bagyo. At nakikita po natin afterwards ay tatahakin nito ang mountainous terrain ng Northern Luzon at eventually ay lalabas ng ating landmass. Pero by this time, posible pa rin ito makaapekto dito sa extreme Northern Luzon at maghahatak pa rin nga ho ng habagat sa araw na ito at even bukas o sa araw ng bukas. Samantala, ito pong ibang bagyo ay na nasa labas o nasa paligid po ng ating area of responsibility, tatalakayin po natin maya-maya lamang. So, maliban dito sa mga bagyo, ay meron ding southwest monsoon na nakakaapekto sa malaking bahagi pa ng bansa, yung Luzon at western section ng Visayas. So, based po sa latest track na ipinalabas po ng Pag-asa, in the next 24 hours, nakikita po natin na sa loob pa rin yan ng ating area of responsibility sa layong 370 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes. So, posible by that time ay may signal pa rin tayo sa ilang bahagi ng extreme northern Luzon. So, that's tomorrow po. And on 48 hours, bukas, or on July 27 or Sunday, posible po na nasa labas na po ito ng ating area of responsibility as low pressure area.
So makikita nga po natin hanggang bukas, posibleng nasa loob pa po ito ng ating area of responsibility, itong si Bagyong Emong, at yung habagat continuous pa rin ang pagdudulot ng pagulan sa malaking bahagi ng Luzon. Kaugnay dyan, signal number 4 pa rin ang nakataas ngayon sa southwestern portion ng Ilocos Sur, partikular ho sa mga municipality ng Santa Lucia, Santa Cruz, Tagudin, Alilem at Sugpon, maging sa Suyo at sa northern and central portions ng La Union. Signal number 3 naman ho sa southern portion ng Ilocos Norte, rest of Ilocos Sur, rest of La Union, western portion ng Apayao, western portion ng Kalinga, sa Abra, western portion ng Mountain Province, sa western portion ng Benguet at northern portion ng Pangasinan. Habang signal number 2 naman sa natitirang bahagi pa ng Ilocos Norte, rest of Pangasinan, northern portion of Zambales, rest of Apayao, rest of Kalinga, the rest of Mountain Province, rest of Benguet, Ifugao, Batanes, Cagayan kasama ng Babuyan Islands, northern and western portions ng Isabela na northwestern portion ng Quirino at western and central portions ng Nueva Vizcaya, northwestern portion ng Nueva Ecija at northern portion ng Tarlac. Signal number 1 naman ho sa natitirang bahagi ng Isabela, sa Quirino, natitirang bahagi ng Quirino, natitirang bahagi ng Nueva Vizcaya, northern and central portions ng Aurora, the rest of Nueva Ecija, the rest of Tarlac, the western and central portions ng Pampanga, the northern portion of Bataan, at natitirang bahagi pa ho ng Zambales. So kung mapapansin po natin, buong Northern Luzon at halos buong Central Luzon din nakataas ang signal natin dahil sila po ang directly affected ditong bagyo. Maliban pa sa habagat ay talagang naapektuhan sila ng bagyo yung matinding hangin tsaka yung mga matinding pag-ulan dahil nga po kay Bagyong Emong at yung na-enhance pang southwest monsoon o habagat. Kaya't ating pong abiso sa ating mga kababayan doon, matinding pag-iingat din po ang ating advice at paalala. Continue po na mag-ingat tayo dahil ngayon ay crucial at critical pa po ang kondisyon sa malaking bahagi ng Northern Luzon at Central Luzon. Samantala, in-effect pa rin ng weather advisory sa malaking bahagi ng bansa. So, ibig sabihin, posible pa rin ang more than 200 millimeters of rainfall dito sa Ilocos Norte, Abra, Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, at maging dito sa Occidental Mindoro. So, widespread o malawakang pagbaha ang pwedeng maranasan dahil sa mga ulang dala nito. Samantala, 100 to 200 millimeters of rainfall naman dito sa Apayao, Cagayan, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, maging dito ho sa Tarlac, Zambales, Pampanga, Bataan, Cavite, Laguna at maging sa Batangas. Yellow naman o kaya naman ay 50 to 100 millimeters of rainfall ang pwedeng maranasan o ma-receive ho dito sa Camarines Norte, Camarines Sur, Albay, Quezon, Marinduque, Oriental Mindoro, Romblon, Antique, Palawan, Laguna, Metro Manila, Rizal, Bulacan, Nueva Ecija, Aurora, Nueva Vizcaya, Quirino, Isabela at maging dito po sa hanggang Isabela po yung ating yellow warning, ibig sabihin 50 to 100 millimeters of rainfall within the next 24 hours. So again, nariyan pa rin ang mga banta ng pagbaha sa mga nabagit nating lugar dahil sa patuloy na pag-ulan na dulot nga po ni Bagyong Emong at ng southwest monsoon. By tomorrow, ay posible pa rin ang 100 to 200 millimeters of rainfall sa Ilocos Sur, La Union, Benguet, Pangasinan, Zambales, Bataan, at Occidental Mindoro, habang 50 to 100 millimeters of rainfall naman dito sa Cagayan dahil pa rin sa Bagyong Emong at sa Nueva Vizcaya, Nueva Ecija, Tarlac, Pampanga, Bulacan, Rizal, Metro Manila, Cavite, Laguna, Batangas, at Oriental Mindoro, maging sa Palawan. So ito naman dahil po ito sa habagat o southwest monsoon. On the third day or by Sunday ay nakikita natin maulan pa rin, although significantly reduced na pag-ulan na ito, pero may mga 50 to 100 millimeters of rainfall pa rin na pwedeng maranasan sa Zambales, Bataan at Occidental Mindoro on the third day. Samantala, ito naman ang mga lugar na pwede makaranas ng pagbugso ng hangin na outside po sa signal o ibig sabihin, hindi na po siya kasama sa diametro ng bagyo, pero dahil may habagat tayo o southwest monsoon, ay posible pa rin ang pagbugso ng hangin. Dito po yan sa Central Luzon, sa Bicol Region, Calabarzon, Metro Manila, Mimaropa, Visayas, Zamboanga del Norte, Misamis Occidental, Lanao del Norte, Camiguin, Dinagat Islands at Davao Oriental. By tomorrow naman ay sa Ilocos Region, dito sa Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Central Luzon, Metro Manila,
Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, sa Visayas, at dito po sa Zamboanga del Norte, Misamis Occidental at Lanao del Norte. By Sunday naman ay Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, at Cagayan Valley, Central Luzon, Metro Manila, Bicol Region, Mimaropa, at maging doon po sa Visayas. Samantala ngayon ay may storm surge warning pa rin tayo as of 2 AM kanina at na-post na rin po natin yan sa ating official Facebook page na posible ang 2 to 3 meters of wave o yung taas ng alon. Dito nga po sa Ilocos Sur, Ilocos Norte, La Union, Pangasinan dahil pa rin yan sa bagyong si Emong. Samantala, 1 to 2 meters naman ang pwedeng maranasan dito po sa Zambales, Batanes, Cagayan, Isabela at yun nga po ilang bahagi dito sa Zambales. Kaya iba yung pag-ingat ng ating mga kababayan, ang ating abiso hangga't maaari hindi po pwede or stay away from coastal areas at yung any maritime activities ay cancel muna dahil napakadelikado po ng kondisyon ngayon. Samantala may gale warning din tayo, so very rough or rough to very high seas ang inaasahan natin sa western coast of Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan at sa Zambales, habang rough to very rough naman sa Batanes, Cagayan including Babuyan Islands, Isabela, northern coast of Ilocos Norte, maging dito sa Bataan, northwestern coast ng Occidental Mindoro. At yan muna ang latest mula dito sa Pag-asa. So again, tatalakayin muna natin itong, balikan lamang po natin itong slide kung saan ay meron po tayong detalye sa mga bagyo na nakapaligid po sa ating area of responsibility. Unahin natin yung dating si Bagyong Dante na ngayon ay may tropical storm, international name na Francisco. Huling nakita yan sa layong 730 kilometers northeast ng Itbayat, Batanes, saglay ang lakas ng hangin umaabot sa 65 kilometers per hour near the center at gasanas na 80 kilometers per hour. Pero sa ngayon, wala naman po itong direktang epekto sa atin, yung kanyang hangin, yung kanyang diametro mismo. Pero again, somehow nakakahatak pa rin o nakaka-enhance pa rin yan ng habagat sa ilang bahagi ng bansa, particular dito sa Southern Luzon. And then, yung isang tropical storm sa labas ng ating area of responsibility, huling nakita yan sa layong 2,030 kilometers, timog silangan ng Luzon, taglay ang lakas ng hangin umaabot sa 65 kilometers per hour near the center, at gasanas po na 80 kilometers per hour. Northwestward ang kanyang pagkilos over the past few hours, at then 10 kilometers per hour yung kanyang movement o kanyang bilis ng paggalaw. Pero sa mag-antabay sa magiging updates ng Pag-asa ukol dito. Yan po muna ang pinaka-latest mula sa weather forecasting section ng Pag-asa. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Ingat po mga kababayan. Inyo hong napakinggan yung 5 AM weather forecast ng Pag-asa at dito na-discuss nga yung magiging nataya ng panahon nito hanggang ngayong weekend at yung kanina yung binabantayan na paghina ito humina na nga and as of 8 AM ulitin ko lamang kasi dun sa 5 AM forecast yung video na live ho ng ating mga kaibigan sa DOST Pag-asa kasama ho yung lalawigan ng Pampanga and yung ilang towns specifically dito sa northern and western portion ng Pampanga kasali ho sila sa signal number 1, but as of 8 AM ay itinaas na ho yung tropical wind cyclone signal number dito ho sa ating lalawigan Pampanga at sa mga ilang bayan dito sa Pampanga at maging sa Tarlac at ito na lamang ho yung mga natitira ngayon na bahagi ng signal number 1, yung northern and central portion ng Aurora at yung mga bayan sa hilagang bahagi rin ng Nueva Ecija, ganyan din ho sa northern portion ng Tarlac at ng Zambales. So kung ano yung mga lugar na yan, eto makikita natin sa mapa ng DOST. Wait lang. Ano ba? Eto ho, basahin ko na lang. Ayun, flash ko kanina. Eto, balik natin. So eto pala, eto yung mga
lugar na kabilang nga dyan. So kung signal number 1 sa Tarlac, yung San Clemente, Camiling, Moncada, San Manuel, Anao, Paniki, Santa Ignacia, Mayontok, San Jose, Tarlac City, Victoria, Pura, Herona at Ramos, yan hong mga bayan na yan sa Tarlac ay nasa signal number 1 pa rin. Tapos yung mga iba pang kabilang sa signal number 1 sa lalawigan ng Zambales, Santa Cruz, Candelaria, Masinloc, Palawig at iba, signal number 1 din. Diyan naman sa may Nueva Ecija, Nampikwan, Cuyapo, Gimba, Talugtug, Science City of Muñoz, San Jose City, Lupao, Caranglan at Pantabangan, nasa ilalim din yan ng signal number 1. Samantala sa lalawigan ng Aurora, nakataas pa rin ang signal number 1 dyan sa may bayan ng Dilasag, sa bayan din ng Kasiguran, Dinalungan at Dipaculao. Tuloy-tuloy tayo sa ating pagbabalita. Ito mga kabalen, paalala sa mga retailer at yung mga negosyante, meron advisory. At syempre paalala na rin sa lahat ng mga consumers. Yes, meron pong advisory itong DTI kaugnay ng ipinatutupad na price freeze. Kuyang Justin, ano ba yung price freeze pag sinabing price freeze? Kasakit Kapampangan, nepot ang pila pong F. Price freeze. O basta ilang pwedeng magtas presyo. Yun nga po, meron pong price freeze. So sa mga basic necessity, sa mga lugar na nasa ilalim ng state of calamity. So we are talking about the entire province of Bataan. Ganyan din ng Bulacan, yung Balagtas, Kalumpit, Paombong, may Kawayan City at Marilao. Yun pong buong lalawigan ng Pampanga at yung mga bayan ng Moncada at Paniki sa Tarlac. So, ibig sabihin nito, yung mga presyo ng mga basic necessity hindi pwedeng itaas o dapat frozen, shall be frozen. Hindi pwedeng galawin mula sa kanilang status quo, kung tawagin, habang merong kalamidad. Pero hindi po lalagpas ng 60 days, not unless sabihin ng Pangulo na ililift nga itong price freeze na ito. So ito po mga kabalen, umiiral na sa mga nabanggit na lugar dito sa ating rehiyon, Bataan, Balagtas, Kalumpit, Paombong, Marilao, and Kawayan sa Bulacan, Moncada and Paniki sa Tarlac, at sa buong lalawigan ng Pampanga. Nagpaalala rin ang DOH na nasa price freeze din yung 148 essential medicines sa mga areas po na nasa ilalim ng state of calamity. Layunin nito na tiyakin ang availability at abot kayang presyo ng mga life-saving medication para sa mga mamamayan na apektado ng pananalasa ng habagat at ng mga sunod-sunod na bagyo. Ayon pa sa DOH, ang price freeze ay mananatili po sa loob ng 60 days at kabilang dito yung mga gamot na ginagamit bilang maintenance sa hypertension, diabetes at iba pang critical illnesses. At ayon yan o alinsunod yan sa Republic Act 7581 o yung Price Act na nagmamandato sa otomatikong price control sa mga panahon ng kalamidad upang mapigilan yung tinatawag na overpricing and profiteering. Ayon pa sa DOH, hinikayat po nila yung publiko na i-check yung kompletong listahan ng mga medisina na covered ng price freeze at pwedeng i-scan yung QR code na available sa mga DOH material. So di kaya naman sa mga website, ito i-aking i-share sa inyo mga kabalen, yung link kung saan pwedeng makita itong mga pwedeng mga gamot na sakop o saklaw ng price freeze. So ayan, shinare ko nasa comment section. So yung mga nagme-maintenance,
Kareta pong Manya, Limpanulo at doon sa mga merong parmasya na rin, ano, kung kayo po syempre meron kayong butika, yung kung pharmacy at hindi kayo aware ano yung mga gamot pa na pasok dito po sa price freeze ng DOH, you can click this link, ano, nandyan po sa ating comment section sa baba para makita ninyo at masilip. Lawari, ang panulong nga ito pa. Nagpaalala rin ng DOH, mga kabalen, sa publiko na kung maaari tumawag, i-report sa kanilang tanggapan ito pong anumang kaso ng tinatawag na dagdag presyo o yung pang-aabuso nga dahil nga sa kasalukuyang sitwasyon. So sa mga nais pong magreklamo, ito ipapakita ko, may hotline pong ibinahagi ang kaagawaran, gayon na rin ang DTI. Ito mga kapatid, pwede nyo tawagan. Pwede hong tawagan yan upang ipagbigay alam sa kanila ano yung mga violation o kung meron kayong mga na-monitor o di kaya naman meron kayo nais itanong, i-clarify na rin. Ano, pwede hong tumawag sa hotline ng DOH 02-8651-7800 o di kaya naman sa DTI hotline 1384. Patuloy din hong isinasagawang rescue operation sa bayan ng Apalit, Pampanga at bunsod pa rin siyempre ng patuloy na pag-uulan nito pong Huwebes yan at yung mismong Coast Guard na mga kabalen ang lumusong dyan sa may Dreamland at Camellia Subdivision upang sagipin yung mga na-stranded na pamilya sa kanilang mga tahanan. Matapos pong mailikas, dinala ang mga evacuees sa itinakdang evacuation center kung saan agad po silang binigyan ng tulong mula sa lokal na pamahalaan. Kasabay ho nito ay pinamahagi rin ng Philippine Coast Guard ang mahigit 1,000 family food packs para ho sa mga apektadong residente bilang bahagi ng kanilang patuloy na relief operations. Ito, nanonood sa ating programa, citizen journalist Alvin Quijano. Isang magandang umaga, Alvin. Nagpadala siya ng update kahapon. Ang lakas ng ulan sa Angeles City kagabi, Alvin? At na-share niya. Maraming salamat, Alvin Quijano, citizen journalist ng CLTV 36 at mag-aral po ng komunikasyon sa PSAU o Pampanga State Agricultural University. Ayan. Kumusta ka, Alvin? Update naman po kay MacArthur Highway, San Fernando to Bulacan area. Passable at hindi passable. Thank you. Sabi ni Louie Diwa. Okay, Louie, check natin itong MacArthur Highway. Yan, gusto ko yung mga tanong ni Louie. Thank you for that. Okay. Yan mga kabalan, kung meron ho kayong nais itanong o kaya yung information na gusto kagyat ninyong nais malaman, ay mangyari lamang magpadala ho kayo ng mensahe. Dito sa atin sa CLTV o mag-comment. So sige, silipin natin sitwasyon muna ng mga kalsada sa siyudad ng San Fernando. Out ko lang to. Okay, sige, ito. Ito po mga kabalen, real-time traffic situation muna tayo sa siyudad ng San Fernando, Pampanga. At ito po. Atin po sa atin ng City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO, ito po yung status ng mga pangunahing kalsada sa siyudad ng San Fernando sa mga oras na ito, 10:39 ng umaga, araw ng Biyernes, July 25. Dito ho sa monitoring, mga kabalen, kabila ko kasi sa madalas bantayan dyan, yung sa may southern portion, sa may area ng Tagulod. Kaya ni pong sa Nicolas. Wah, banda kaya kami. Shout out sa mga kaibigan natin dyan sa Maria Clara Street, sa Nicolas, siyudad ng San Fernando, Pampanga. Yan ho yung pinaka-dulong-dulong street.
ng San Fernando. Tapos yung next street dyan, ano na yan? Sa Moras de la Paz, Moras de la Paz sa Santo Tomas. Ayan ho. Yung nagtanda na yan, silipin natin. Traffic situation muna, ayan. Flooding situation. Wala. Malinis yung mga kalsada ngayon. At dito ho sa Jasa Road, area ng Dolores, light traffic as of 10:31. Light traffic din dyan sa may Paskuhan area. Ganyan din sa may iba pang bahagi ng syudad, ano? Diyan po sa may Regional Government Center, traffic light. Sa may Mainpeace, light traffic. Pepsi area, light traffic din. Ganyan din ho sa may MacArthur Highway, San Miguel. At saka San Isidro area, light traffic sa mga oras na ito. Sa downtown, base ho sa anunsyo ng Siposco kaninang bandang alas 9, wala nang baha dyan sa area na yan, at least sa downtown, ano? Pero dito, yan, sa may Tagulod, ayan, sa mga nagtatanong, eto po, lakihan natin para lang mas malinaw. So eto po, 9 a.m. situation dyan po sa may Tagulod area, sa may bahagi po ng syudad ng San Fernando. So nasaan si Kuyang Louie? Ayan, Kuyang Louie. Update naman, MacArthur Highway, San Fernando. Ito yung sitwasyon dyan sa Tagulod as of 9 a.m. 9 a.m. Latest update dito mula sa may Siposco. Yung team natin na rumronda, pakicheck sila Paolo G. Oo. Pakicheck sila Paolo G, sila Art, sila Kabayan Art kung ano yung monitoring nila sa ground. Oo, salamat. Update namin kayo dito. Pero ito po ay yung mula sa Siposco 9 a.m. update nila. Ito po ang sitwasyon diyan sa may Tagulod area nga ng Ciudad San Fernando, no? Maraming salamat, Louie, sa iyong panonood. Ingat lagi, Louie, ingat. Alamin ko lang yung sa may papuntang Bulacan, yung CDCP area. Ito nag-comment. San Simon po, pwede na po madaanan ng motor yung pa-shortcut, pa-Santa Ana, sabi ni Mary Grace Concepcion. Salamat ating Mary Grace sa iyong pagbibigay update. Ito ho mga kabalen, ano? Napakaganda yung ganitong tulong-tulong tayo sa pagbibigay ng impormasyon. Naalala ko nung habagat noong 2023 din yun. At nung nagkaroon ng Carmageddon dyan sa NLEX dahil nga binaha yung NLEX. Binaha yung NLEX, ay? Binaha yung NLEX. Binaha naman talaga yung NLEX. Binaha po yung limbog yung NLEX, mga papanganak. Tagalog si Ate Mary Grace, mali. Tapos yung mga kababayan natin na nagpupunta doon sa area, kumbaga naging parang waste nila yung CLTV na nagbibigay sila ng mga comment. Pa-spot naman, saan po pwedeng dumaan? Ano po yung hindi pwedeng daanan? So nagko-comment sila doon sa ating live, no? So yan po, tulong-tulong yung ating komunidad. Maraming salamat ho. Ito, sabi ni Trip, ni Hedy, anong area yung hindi passable sa San Fernando? Ito lang yung may monitoring tayo ng baha, Hedy, diyan sa may Tagulod. Pero nakakadaan naman yung mga motor at saka yung mga pampasaherong jeep. Meron din tayo nakita kanina, mga light vehicles, ano? So sa syudad ng San Fernando, ito lang yung flooding na na-monitor, mga kabalen, mula ng dito na rin sa ating streaming, Tanong ni Mary Grace, madadaanan na po kaya yung San Simon? Yan ang aalamin natin, Mary Grace. Sige. Cheska, paging, madadaanan na po ba yung San Simon? Ito yung, sige, sinasagot lang natin. Nagpapapulang po ako ng detalye, mga kabalen. Salamat to sa inyong pagtatanong. Ayan, sige. Yan ho, sige mga kabalen. Hintayin lang natin yung update dun sa San Simon.
Ito mga kabalin at sa ibang mga balita, habang hinihintay natin yung itong anunsyo nga o yung situational report diyan sa may San Simon. Pero isilipin na rin natin dito sa kanilang San Simon. CDRRMO ng San Simon. Ito para malinaw. Ito po kaninang ito yung latest update. Ayan, sa mga nagtatanong. Para kay Mary Grace Concepcion, ito Mary Grace, silipin natin yung sitwasyon dyan sa San Simon. Kaninang bandang alas 8 ng umaga, alas 6 ng umaga to, no, yung not passable to light vehicles. Ito yung huling update ng MDRRMO. San Pablo Libutad, ito po yung kondisyon, 8.5 inches. Quezon Road, kini pong Tulid Golden Sun, passable po. Yan, pwede kayong dumaan sa Quezon Road. San Agustin, Tulaok, not passable to light vehicles. CDCP Caltex, ganyan din ho ang sitwasyon. Ayon ho yan sa San Simon MDRRMO. Yan ho mga kabalin. So yung sa nagtanong kay Mary Grace, ayan yung senaryo. And sabi ni Mary Grace, San Simon. Si Alvin Quijado, sabi ni Alvin, nag-comment siya, opo, naalala ko po yan, nag-cover po kayo dati, tapos kinontent ko po mga programs ng CLTV noon, tapos nag-live kayo sa Tulaok Interchange. Kundi po ako nagkakamali. Tama, Alvin, tama. Maraming salamat sa iyong pagtutok, Alvin. Sikapin na, later, Vin, subukan ko kung pwede kang ipasok, dahil tight lang yung schedule natin some other time. Sabi ni Louie, pa-shoutout naman po sa Family Diwa San Roman ng San Pedro sa Smuan. High tide pa rin po kami dito. Mimingat, Louie. Mimingat kayo. Shoutout po sa Diwa family dyan sa may San Pedro sa Smuan. Kumusta kayo po? High tide pa mo rin. So, nalo po yung sitwasyon, Ken. Malari ko pong mag-share photo. Unungatin kayong buring pabalo pa. Kanikira ng kabalan. Maraming salamat. Salamat po sa update, sabi ni Mary Grace Concepcion. Salamat din, Mary Grace. Of course. Tulong-tulong tayo dito. Ayan. At ito, hinihintay ko lang din yung iba pang reply. Ito. Tingnan natin. Okay, traffic advisory at Tulaok, yun nga, not passable. North Grove, not passable. Assumpta, not passable. Santa Cruz, not possible. CDCP, not possible. Ito yung kaninang pinakita natin galing sa DRRMO. Pero meron bang latest? Ayan, tanong natin yung latest. Baka kasi nag-subside na or merong paggalaw. So ayan ho, kabalin. Ang senaryo dyan. Samantala sa iba hong mga balita, ito, silipin naman natin yung ibang mga balita. Kaugnay naman itong nalalapit na State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay meron pong apela itong mga mambabatas. Napag-usapan na yan at na-float na yan gagabi. At ito nga po mga kabalen, umapila po ang ilang senador at kongresista na gawin na lamang simple ang pagbubukas ng 20th Congress at ang nalalapit na State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa Lunes, July 28 dahil sa magkakasunod pong kalamidad na tumama sa ating bansa. Ayon ho kina Senador Loren Legarda at Senador J.V. Ejercito, hindi nararapat na gawing magarbo o malaen tablado. Ito pong nalalapit na sona ng Pangulo sa darating na Lunes. At dahil marami umanong mga Pilipino ang patuloy na naghihirap at nangangailangan pa ng tulong sa mga panahon na ito, bunsod ng malawakang pagbaha na dulot po ng habagat, bagyong Krising, Dante at Emong. Binigyang diin-diin ni Legarda na dapat ituon ng gobyerno ang atensyon
sa mga solusyong may kinalaman sa pagbaha at iba pang suliraning pangkapaligiran. Anya, hindi makabubuting maging out of touch ang mga opisyal habang naghihirap ang maraming mamamayan. Kaugnay naman ito, inirekomenda naman ni Leyte Representative at House Speaker Martin Romualdez ang pagtanggal ng red carpet walk at iba pang ceremonial display. Bagamat mananatili umano ang pagiging formal ng okasyon, sinabi ho ni Romualdez na mas mainam na gamitin ang red carpet sa praktikal na paraan sa halip na gawing entablado para sa kasuotan ng mga dadalo. Dagdag pa niya, hindi ito usapin ng paglimita sa media access kundi ng pagpapakita ng respeto sa mga nasalanta at pagpapahiwatig ng tunay na estado ng ating bansa. Ito, nag-comment ho si Armando Tamparo. Ang update mo po, Malolos to Palit po, if possible, king biyahe mostly bus. Ito ba yung question or update? Ayan. Oo, pero sige, sikapin nating malaman yung sitwasyon dyan. Passable na po ba sa Nicolas Lubao, Pampanga? Sa mga eto si Vin merong pinadala, Vin, no? Ano tong shinare ni Arvin Quijado? Wait lang tanong lang natin. So dun sa mga nagtatanong, possible na sa Nicolas Lubao, Pampanga. Ayan. Ito pa yung isang tanong pa. Sa Nicolas Lubao, Pampanga, yung galing Lubao kanina. Yung galing Lubao. Si Bryce, pakitanong kay Bryce. Bryce, eto. Sige po, hintayin lang natin yung sagot Ito Sige lang, padala lang kayo ng tanong yan. Rini-research na ng ating team sa mga oras na ito. Ito, may pinadala rin si Alvin. Ayan, Alvin, maraming salamat. Apalit MDRRMO, ito yan. Hintayin natin yung update. Oo. Sitwasyon ho ng mga kalsada sa Apalit, ito, binahagi sa atin. Yan, Bin, maraming salamat. Alvin Quijado, maraming salamat. Ito, sitwasyon, no? Yan ang, ito po, kalsada. Sitwasyon ng mga pangunahing kalsada dyan sa Apalit, Pampanga. Sa mga nagtatanong, dyan ho sa may Colgante, ito, pakita na lang natin yung full photo. Jumbo Genera, sa may Sampaloc. Paligi, ito ho mga kabalan, sa may Camellia. Apalit High School, Sulipan.
At yan, ito ho, ayan, kulgante, umulit na. So yan ho mga kabalin, ang sitwasyon ng trapiko dyan sa may yung sitwasyon ng mga kalsada dyan sa bayan ng Apalit, Pampanga. On the way sila Paulo G sa Kandating, Arayat, Pampanga para silipin itong flood control project na nauna lang gumuho noong nakaraang taon at sinabi naman ng DPWH malapit nang makumpleto. So alamin natin kung ano nga ba yung status nitong flood control project. Yung controversial na flood control project na gumuho last year, 2 years ago if I'm not mistaken, dyan sa Kandating para ibigay sa atin yung detalye. On the way na sila Paulo G at paring Johnny, antabayan na natin yung kanilang update mga kabalen. At sige po, ako'y magpapaalam muna para bigyang daan yung pagla-live nila Paulo G maya-maya lamang dyan sa may Kandating, Arayat, Pampanga. Pero ito mga kabalen latest update din, kaugnay naman itong pagdami nga ng kaso o yung inaasahang pagtaas ng kaso ng leptospirosis dito po sa ating bansa. Siyempre, sinabi ng DOH, inaasahan talaga yan dahil patuloy nga itong pagtaas po ng yung baha sa iba't ibang mga lugar. Meron lang akong gustong basahin, napaka-importante. Nagpaalala po ang Department of Health sa ating mga kababayan na huwag gumamit ng doxycycline nang walang prescription ng doktor dahil ito daw ay lubhang mapanganib. Ayon po sa DOH, ito kasi ay antibiotic. So yung improper or unnecessary use of antibiotic may lead to bacterial resistance. At pwedeng magresulta sa future infection na mas mahirap nang i-treat at mas maging malala na yung illness. So yung paggamit daw ng doxycycline nakadepende yan doon sa level of exposure ng isang individual sa flood water. So kung mas maganda magkonsulta na sa doktor bago kayo uminom ho nitong mga ganitong klaseng antibiotic at dahil na rin sa pangamba ng leptospirosis. Okay? So hindi po yan dapat basta-basta iniinom. Ayon ho yan sa ating kagawaran ng kalusugan. Kaugnay din ng balitang yan, ito po mga kabalen, gagamitin po bilang healthcare extension facility sa mga dating COVID-19 isolation center sa Pampanga para ho sa mga tatamaan ng dengue at leptospirosis. Ayon ho yan kay Governor Nanay Baby Pineda. Binigyang diin po ni Pineda sa pulong ng PDRRMC na ang matagalang pagbababad sa baha ay seryosong banta sa kalusugan ng ating mga kabalen. Sa datos po ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, higit 200 barangay mula po sa 18 na bayan sa lalawigan ang apektado ng malawakang pagbaha dulot po ng walang patid na ulan at pag-apaw ng mga ilog dala ng high tide. Giit po ng opisyal, mahalagang maagapan ang pagkalat ng mga sakit dulot ng maruming tubig at kagat ng lamok upang hindi magsabay-sabay ang mga kaso. Bukod sa pampublikong ospital, ay nakaabang na rin ang mga dating isolation center na posibleng magsilbing temporary treatment facility kung kinakailangan. Yan ho kabalan ang latest. At ako po ay magpapaalam na. Maraming salamat sa lahat ng tumutok dito sa ating programa. Ayan, ikakat tayo sa TV exactly 11 a.m. Tuloy-tuloy tayo sa pagbabalita sa ating social media pages. Good morning kay Iska Concepcion. Maraming salamat din kay Mayrene Rizardo sa iyong katanungan at sisikapin namin masagot lahat yan. Marwin Yambao, good morning Pampanga. Ingat po ang lahat. Maraming salamat Marwin. Maraming salamat sa lahat na tumutok dito sa ating programa. Kita tayo ulit mamaya sa mga update natin. Muli, ito po si Justin Dizon sa kalan po ng buong puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ingat ho tayo at happy weekend mga kabalan.